Yan mga katrops, ano, bali, dito tayo ngayon sa labas, mga kain muna tayo dito sa New Delhi. Yan, kahit tayo naman sarado kasi mga ano yung mga tindahan dito. Hindi ko alam kung bakit sarado eh. Tataka nga ako. So, yun, tindahan ng mga Asian store. So, dito muna tayo kakain. Alright, see. Thank you. Mga katrops, kakain muna kami. New Delhi. Yan, no, diba kita nakita? Yan, kakakuha lang nila ng sahod nila. So, hold up in ko sila mamaya. Mayaman alright. Ito. Ito mayaman. Mga katrops, dito tayo sa bahay ngayon. Munta kanina si Kuya Joey dito. Kasi dinala niya yung minapulot siyang laptop, guys. Ang gandang puti, oh. Eh, papaayos na sa akin, papatranslate na sa akin ngayon yung ano, itong laptop na to. Tapos tingnan natin. Excited ako ayusin eh. Ayan, tapos babalik ko din sa kanya. Hindi ko na nga pala na video kanina kasi Shabbat nga dito at may mga ginagawa tayo konti. So ito, ipakita ko sa inyo. Buksan nga muna natin. Wow, yoga. Maganda to. Tsaka ano, tsaka i5 siya. Yan, so karamihan kasi ng mga laptop na napupulot namin dito is ano, nakasulat siya sa Hebrew, no? So, tingnan natin kung kaya ko siyang remedyohan. Yan, nag-on na. Tingnan muna natin. So, ano, mahilig kasi ako mga likot, guys. Kaya, ito, pakita ko sa inyo kung paano ko kaya siya na maaayos. Okay, ganda oh. Swerte na napulot ni Kuya Joey. Tapos nga pala guys, dito kapag ano Shabbat. Sabihin ko lang kasi, ang daming hugasin. Sobra. Sobrang daming hugasin. Sagad. Parang may problema ka. May password siya. So, kailangan natin ayusin to. So mga katrops no, after 20 minutes, 30 should I say, ayos na yung laptop ni Kuya Joe. Meron na naman tayong mga pikit na. Ayan na. So, gumagana siya. Okay. Babalik natin sa kanya na masaya siya sa napulot niya. So, mga katrops ng ano, mamaya kakantaan ko ulit kayo. Base sa naging experience ko dito sa Israel, kung paano makidil dun sa mga naging amo ko, kung ano yung mga nangyari sa kanila, tsaka yung pagkakaiba ng mga routines nila. So, malayo-malayo no, sa mga pinanggalingan ko sa una, sa pangalawa, sa pangatlong amo ko. Mamaya ko ganito ko sa inyo. Ngayon, ano, lalakad muna kami ni Baike-Baike na. Mamimili lang ako ng mga stocks ko ng mga pagkain. So yan, so may dala na rin akong bag. Yan, na-plot siya nung nakaraan dun eh. Pinagawa ko lang. Tapos sobrang dumi, hindi ko pa malinisan. Siguro bukas linisan natin. So yan mga matrops, kakatapos ko lang mag-grocery. Yan, di ba? Kahit paano nakarga na kaso puro supot. Nakatamad pa mag-unpack. Yan, kwento mo na ako sa inyo saglit base sa mga naging experience ko sa aking pagtatrabaho dito sa mga employer na to, no? So, malalaman natin kung ano mga merong makakataingian sila, kung ano yung mga na-observe ko nung nagtatrabaho ko dito, ganyan. So, sige, wait lang. On ko lang ilaw, ha? Init kasi nag-grocery tayo. Ah, susuot ko muna yung aking salamin para mukhang kagago-gago. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Yun, so tatlo na kasi yung, actually apat na, pero tatlo kasi yung ginoconsider ko na naging amo ko.
Yung una yung nagtrabaho nun ako dito sa Arnof nun. Religious nun yung amo ko nun, na-couple sila. Tapos yung employer ko na meron silang katangian is ano, mga Jewish American sila. And ano, may pagka-conservative kasi mga religious sila. So ano talaga, talagang sila yung mamakita nyo dito kapag napunta kayo dito sa Israel eh. Nakaitim sila. Tapos always nasa simbahan si Lolo from umaga tsaka gabi. Tapos yun nga, pagkagigising sila, ganyan is ano, tawag dito. Yung talagang ano, talagang may dasal sila. Ultimo pagpunta ng banyo bago matulog, may dasal sila. And na-observe ko sa kanila as Jewish American na mga religious is ano, ano sila sa pagkain. I mean, talagang careful sila sa mga kinakain nila na naka-schedule yan from Monday, ganyan, may carbohydrates, may gulay, may isda, ganyan. Tapos ano, sobrang bait nila, sobrang bait. Wala akong masabi kasi parang naya sila na mag-ask sa akin kung ano yung dapat kong gawin, ganyan. Actually, hindi ako naglilinis doon, may tagalinis sila talaga. And bukod doon, naya din mag-ask yung asawa na may papagawa sa akin. Tsaka kung may papagawa sa akin, meron pa yung minsan na kailangan na pa akong bayaran. Okay? So, ano, naging maganda yung exit ko doon. Ang nangyari lang kasi talaga is, ano, medyo kinoconsider ko rin kasi na magkapamilya ako, ganyan. Tapos sila kasi parang gusto nila, ano, mag-full stay ako. Kasi nahirapan na rin si Lolo ng mga time na yun. And fortunately, si Billy, yung kaibigan ko, yung kakilala ko din dito sa Israel, na nagre-relieve sa akin dati sa trabaho na yun, eh, siya na yung pumalit sa akin doon. And ano, nasabi niya nga sa akin na masaya siya sa trabaho niya, na na-enjoy niya yung trabaho niya. So ako din masaya ako, happy ako para kay Billy, dahil full stay din yung gusto niya, hindi na niya kailangan mag-relieve sa iba. And same thing din, masaya din ako para doon sa employer ko. Actually, love na love ko yun si Lolo. Yung Lolo na inalagaan ko kasi sobrang ano siya, mabait, sweet siya, maalalahanin siya na tao. Okay? So, punta tayo doon sa pangalawa. Ito naman yung pangalawa. Marahil alam niyo na rin lahat na mabait naman siya. Kaso nga, depression yung naging case niya, ganyan. Hebrew-Spanish siya. So, hirap na hirap kami makipag-communicate sa isa. Tapos, ano, talagang, ano, mahirap makipag-deal sa kanya dahil hindi siya, ano, masyado siyang negative sa buhay. Laging nakayuko siya, ganyan. Tapos, pagdating sa, ano, sa akin, ganyan, minsan nasusungitan niya ako, nasisigawan niya ako. At, minsan, parang, ano, nagagalit sa akin, ganyan, nagagalit siya sa akin. Madami kami hindi pagkakaintindihan kasi hindi nga ako marunong magsalita ng Hebrew at Spanish. Hindi, Hebrew lang, Spanish medyo naintindihan ko pala. Tapos na-observahan ko sa household nila is ano sila, hindi, pagdating sa mga anak is ano, work is work lang din. Makakamusta lang sila pero bottom line nun, ang ibig sabihin nun, kumusta yung tatay ko, hindi yung kumusta ka na, ganyan. Sasabihin mo okay lang, tapos biglang syempre bungad tatay. So, ganun talaga. Kumpara dun sa isa kasi, loving and caring yun, maalalahanin talaga sila. So, yun, makikita nyo yung diferensya na dun sa dalawang yun, sa mga ama na yun. Okay? Dun kay Lolo, yung sa depression na yun, yung pangalawa ko, ano sila, may sense naman na may pag-care naman, kahit konti lang, pero more on ano talaga, more on, kumbaga, bala kasi sarili mo kung anong dapat mong gawin kasi mag-isa ni Lolo na nagtatrabaho dun. I mean, mag-isa ni Lolo na nandun sa bahay na kailangan ako nandun para sa kanya. Okay, so sa pangatlo, ito na nga yung pangatlo na tinatry ko, Jewish American ulit. Na-observahan ko naman sa kanila is ano sila, mga serious type sila kung kukumparay natin dun sa isa din tsaka sa pangalawa, kasi dun sa dalawa na yun nabibiro ko pa, siguro nakikiramdam pa ako gawa nga nung bago ako dito, mga serious type sila.
may pagka metikulosa, metikuloso, ganyan. Yung konting magaloma lang yung sa may table. Medyo, ano, nasa kanila, dapat ayusin mo siya, mga ganyan. And, ano sila, siguro, ano, meron yung mga time na nagsando ako dito. Tapos, parang napuna yata ni Lolo na nakasando nga ako. Sabi niya, baka pwede daw magpalit ako ng t-shirt, ganyan. Kasi para, ano daw, medyo maayos naman daw tingnan. Kasi nasa household doon. Nasa household daw sila. Andun ako sa household nila, ganyan. Parang, ano sila, parang disente. Mahigitan no, kasi mahirap kasi ulit na may sama yung picture nila o kaya mag-video sa kanila kasi ano yung privacy nga ulit nila. Pero ano, ganito yon. Sa tatlo kong naging amo, yung isa, ano, very open sila, talagang jolly sila. Tapos yung pangalawa is, ano, may pagka-serious na medyo ano sila, medyo ano si Lolo, yung depressed nga, ganyan. Mahirap i-please, ganyan. Tapos itong pangatlo, may mga pagka-meticulosa nga, tsaka sobrang, ano, sobrang, hindi naman sila maigpit na, hindi sila maigpit. Actually, inayaan nga nila ako na gawin ko yung gusto ko. Pero, trabaho is trabaho pa rin. So, dun sa mga naging experience ko sa mga employer, no, na meron dito, basta gawin lang natin yung part natin sa pagtatrabaho natin, ganyan. Gawin lang natin yung narapat kung ano yung, kumbaga common sense lang ba, na, di ba, nasa ano tayo, nasa bahay nila tayo. Bahay nila tayo. So, i-treat din natin na parang bahay natin, ganyan, maglinis tayo. O, maglinis, ganyan yung mga gusto nila. Tapos, kakausap ko nga lang sa ano sa mother ko, sabi na bola-bolain nga lang daw yung mga employer ganyan para mapalapit sa kanila, ganyan, magustuhan daw ako. Yun, ano, yun yung mga ano, yung mga pagdating sa mga personality kasi ng mga Israeli in general, napaka straightforward nila, napaka prank nila. Kaya pag pumunta kayo dito, huwag kayong masasaktan kung may sinabi sila. Katulad ako, pinaprangka ako nung doon sa tatlo kong naging amo na yun, lahat sila pinaprangka ako pag may mga mali akong nagawa, may hindi maganda sa paningin nila na nagagawa ko. Sinasabi nila sa akin kaagad, straightforward sila. So hindi nila kailangan magpaligoy-ligoy kasi talagang gusto nila ma-settle na maayos na kaagad yun. Yun yung mga na-obserbahan ko sa kanila. Yung... Tsaka ano, ito nga pala guys, no, doon sa tatlo na yun, lahat may freedom ako. Pwede ako mag-telepono, pwede ako mag-computer. Nagagawa ko naman yung rest hour ko. Ganyan. Dito guys, pumunta tayo dito as caregiver. Alam ko, essential workers tayo dito. Pero pakitandaan guys, na lahat ng mga pinagbabawal na feeling nyo naman is hindi pwede. Para sa, ay may nalalabag sa karapatan nyo. Hindi po tayo mga slave dito. Kundi mga caregiver po tayo. May karapatan po tayo gumamit ng cellphone. May karapatan po tayo. Basta alam lang po natin yung limitation natin, no. Wag naman po tayong sosobra. Kasi kapag ginawa naman po natin na all day nagsa-cellphone tayo, is hindi naman yata po maganda yon. Kaya nga po pumunta tayo dito para magtrabaho, para kumita para sa pamilya, di ba? So, ano, napaka-importante po kasi may nakausap po ako na isa sa mga ano sa mga batch 1 ng G2G o ng government to government, na ganoon nga daw, hindi na pag cellphone, kailangan bawal daw maligo. Meron din ako nakausap na kaibigan ko naglalaba nako, basta lahat ng ano, basta feeling nyo lahat na may nabaviolate sa mga rights nyo, wag nyo nga hayaan yan kasi napaka-importante po yung karapatan po natin dito. And of course, ganun din po, kailangan nating respetuhin yung karapatan na meron ng mga employer natin. And ano ka lang, pag dumating pala kayo dito, unless kung allowed, kung gusto nyo mag-picture-picture, mag-video, dapat merong consent yun sa employer nyo. Kasi baka tayo po yung magka-problema pagka hindi po tayo, ano, hindi po tayo nagbigay ng consent sa kanila, hindi tayo nagpaalam sa kanila, tapos minindyo natin, nakita nila,
tapos nakita ng kapamilya sa social media, eh magkakaproblema pa po tayo doon. So, lagi common sense lang po, mag-ingat-ingat lang po tayo lagi. Yun lang. So, ano, again, sigiyan po ulit ito, isa pong caregiver dito sa Israel. At kung bago ka dito, paki-subscribe po yung aking video. O mag-subscribe ka sa aking channel. And paki-hit like na lang po yung video kung nagustuhan. And dislike kung ayaw. Paki-hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking channel. So, maraming salamat ulit sa inyo. God bless and I'll see you on my next vlog. Bye-bye.